Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Alright, yung video natin for today is alamin naman natin kung paano ba natin papalitan yung Windows 10 logo natin. So, ayan. Sundan nyo lang ako sa video na to and then madali lang naman siya eh. Kailangan lang natin ng mga i-set up yung settings na kailangan natin and then tsaka yung logo natin na ipapalit. So, madali lang siya. So, first step guys, i-disable muna natin yung antivirus nung PC or laptop natin. So, since yung sa akin, yung gamit ko is Windows Defender. So, punta lang tayo dito. Then, sa Virus and Threat Protection. Then, Manage Settings. Yung real-time protection, i-off lang natin siya. Yes. For UAC. Yan, okay. Then close. So, yung next step guys, punta lang tayo sa MS Info, System Information. May need tayong i-check dito. Check lang naman natin siya kung naka-off ba. So, yung BIOS mode, kailangan is UEFI and then yung secure boot state. Kailangan naka-off siya. So, kung hindi siya naka-off, kailangan nyo siyang i-off sa BIOS setup. Okay? So, close lang natin. And then guys, may da-download lang tayong file at yun lang yung iraran natin. Napakasimple lang nung step natin. So, naka-open na yung Chrome ko dito. So, yung link na to, ilalagay ko sa description ng video na to para madali nyo siyang makita. So, yun guys, ay da-download lang natin yung hackbgrt at nandito na yung iraran natin. So, download lang. Yan, downloading na siya. Then, tapos na siya. And then, open natin siya. Close natin. And then, i-extract lang natin yung dinownload natin. Extract. Okay. So, ayan na siya guys. Iran lang natin yung folder. Ayun yung setup. So, i-run lang natin yung setup. Yes lang. User account control. Ayan. So, yung option naman niya is I and C lang. So, I is install. So, I. Okay. And then, close lang natin. Pwede nyo siyang basahin pero okay lang. Close lang natin yan. And then yan, lalabas na yung MS Paint natin. So, dito natin yung papalitan. So, first thing guys, i-edit natin yung logo natin. Kung mapapansin nyo, may logo na ako dito. So, ayan siya. Right-click natin siya. Then, edit. So, i-resize natin yung logo natin. So, yung logo, yung size ng logo natin ay kailangan is pixels. And then, need lang is like 200 to 300. So let's say we can make it 250. Okay. So doon tayo sa gitna para hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit. So yan na siya. And then save as natin siya. Save as natin siya ilagay natin siya sa desktop and then yung file type niya is dapat 24-bit bitmap. Okay. And then yung file name guys, make sure gawin natin siyang splash yung file name kasi yun yung kailangan nating file name dun sa iraran natin. So save lang. And then dito sa system na niran natin guys, sa hackbgrt,
i-open natin yung file natin. So kung mapapansin nyo guys, meron siyang local disk A. So ito yung dito natin ilalagay or nandito yung file name, yung hackbgrt, kung saan natin mapapalitan yung logo natin. So kaya splash yung nilagay natin. So ikakopy lang natin siya, yung splash na ginawa natin dito, and then iraran lang natin siya, isa-save lang natin siya. Ganun lang siya kasimple guys. So right click sa logo natin, then copy, then dito right click and paste. So replace the file in the destination, yes. Okay, so yung logo na natin ngayon na nakalagay dyan. So open natin, then yan, save lang natin to, and then close na natin siya. Close din na natin to. Meron natin hackbgrt, then close, and it's time. Try natin i-restart or i-reboot yung ating laptop or PC. So ayan na yung ating Windows logo now. Yung Windows logo natin, napalitan natin ng Bids TV. Wala na yung Windows 10 logo. So ayun guys, ganun lang kasimple yung pagpapalit ng Windows logo natin. So kung gusto nyong ibalik sa default, which is yung Windows 10 logo, simple lang siya guys. Punta lang ulit kayo dun sa dinownload natin, yung hackbgrt, and then i-run lang ulit natin yung setup. Yes lang ulit. And then kung mapapansin nyo yung options, meron na siyang remove. I-type lang natin yung R, and then remove na siya. Press any key to quit, and then restart na ulit natin siya in laptop or PC natin. This Windows 10 logo na ulit siya. Default ng Windows 10. So yun guys, ganun lang kasimple magpalit ng Windows 10 logo natin. Napakasimple. I hope nakatulong at nasundan nyo yung step by step ng video na to kung paano palitan yung Windows 10 logo natin. So don't forget to comment, like, share, and subscribe para ma-notify pa sa mga susunod pa nating video. Thanks for watching guys. See ya!